Kikikik kaya daw si Jonathan. Mukha yan, nagkakaamuyan sila, nagkakangiti yan. Ayan na, Jonathan, umangat sa kaliwa. Umangat din sa kanan itong si Warley. Ito mga idolo lahat, 100 meters to the finish line. Sabay na dating sa finish line. Magtataas ang kamay, magkakarimati yan. Ayan na. Ayan na magkukuha. Nalinisin na naman sa ito. Hindi na! Uwi na kami! Tagawan. Okay! Ha? Wala ka lang? Wala na? Ang importante ka. Mga 1 week. Kilala yan. Ba? Oo. Kasama na si tatay sa vlog. Mula noong 1960 talaga na erangit ni Tanis ha. Ano? Anak ko eh. Lalaro mo na naman itong si Tabukol. Okay. Okay, marami ito ha. Ayaw! Nahuli ka na! Yo! Ito na naman tayo sa bakbakan ng mga masters. Rematch na naman nila. Tatlong sunod-sunod na ayaw na nagkakarimas itong mga ito ha. Sa Santo Domingo, sino bang nanalo nun? Si Sabala yata. O si Mondicola. Sa San Felipe, sino? Nakalimutan ko na. Si Jun Luwan yata. Oo. O, rematch na naman ang atin. Sir, pangalan nyo na, Warlito. Warlito na. Ayaw, Warlito Aquino. Ayun, no? So, unti-unti na natin nakikilala yung mga taga-Pangasinan. Ito si, wow! Woo! Lumalakas ang katawan! Bukas na si Sir Luwan dito. Nagsipa na naman yung jersey. Danig Rospe. Kaya sa bala kayo, no? Ganito, tako-tako. Pumitik ito! Defending champion! Bigilin natin si Sir Isla. Nag-break away kagad tayo. Break away lang tayo. Si Sir George Valdez. Ayun. Mukhang tumitira na to. Mukhang isasagad na to. Titigyan niya kung kanyang lakas. Ang kaya kung sapat na ba? Kung kaya niya bang makalayo ng makalayo ang kanyang speed 45 kilometers per hour. So, punta muna natin yung senior category. Tugtong na, tinugtong. Okay. Ito naman tayo sa junior. Ay, sila na naman ang maglalaban-laban. Sila na naman ang maglalaban-laban. Nagtagal lang tayo sa Otana, isang nagagag. At saka ito si Sir Modesto Marcos. Okay. So, magkakabatang kagad itong mga senior na ito. Napakainit ang panahon. Kailangan malakas ang pangatawan nyo. Si Arturo Otane, Mondicolas na naman. David Hugo, Hector Padilla, Sir Modesto. Ay! Bakit na yan tayo sa babae? Si Reven. Mukhang masusubok si Reven ngayon ha. Kaya ni Reven manalo dito sa kanyang mga lolo. Kaya niya kayang sumabay. Mukhang magngingit-ngit si Sir Rolando Dumanaya. Nasemplang kanina. Rolando Dumanaya. Yun. Si Reven, paisi-isi lang dito. Kaya natitrain talaga itong mga batang siklista rito eh. Okay, dito sa agad.
nangyayari sa mga master. Iyon, dito tayo. Okay, ito yung ating solo breakaway. So, may naghahabol. Ayun, naghahabol si Joel Guillen, Carmendres. Ayun. Ito tayo sa breakaway. Naman, mukhang magbabanta na naman mag-breakaway itong si Joel Guillen, ha. So, nasa harapan si Tim Kabili, Carmendres, Lods Valdez, itong isa. So, kilala yung nakakulay blue. So, naiwan na naman sa likod si Dominador Tako-Tako. Hindi nakasabay sa bigwasan. So, nasa likod si Ruel Durango. Saka si Noli Armendre, George Valdez, and si Guillen. Naman, lumalayo na sila. Mukhang aabutan pa nila yung mga senior category, ha. So, nag-aabot sa likod si Dominador Tako-Tako. Talagang hindi siya makadikit dito, ha. So, ito. Mag-aabot daw si Junjun Binluan, ha. Siya ang nag-champion doon sa San Felipe. Natugis na si nung si Joel Guillen, ha. Hindi natin kung makakatigit ng dalawa na to. Si Sir Junjun Binluan and Dominador Tako-Tako, ating tour legend. Sa Master A at Master B at Master Z, eh. So, nag-aabot-abot. Ayan na si Tako-Tako umangat. Ayun, nagkaangatan sa harapan. Nagkadiilan nung sila Joel Guillen, no? Nagkakadiilan dito sa harapan, Joel Guillen. Nagtatangka na naman mag-break. Okay, Joel Guillen yung nasa harapan. O, pinapakaulan na naman nila si Joel Guillen. Ito, sumusunod sa likod si Armendres Valdez. Putanis, nagkadikit-dikit na. Nagkadikit-dikit na itong grupo natin. Uy, si Reven, nakikiramdam lang, ha. O, ito natin dito yung peloton kung didikit pa. Ito yung ating peloton. Dito rin si Arnold Garcia. Si Felix. Oh, ayun na. Breakaway ng senior. Nagkakabaratan na, ha. Nagkakabaratan na dito. Nag-abot-abot na, oh. Hey! Wow! Si Revi nandito lang sa likod. Mukhang hindi na kayang talunin itong mga lolo niya, ha. So, meron na kaya tayong breakaway sa mga master. Yun, umaangat sa kanan to si Joel Guillen. Nagkakangatan na naman. So, nagsama-sama na itong mga master at senior. So, yun tayo sa harap. Puro pa ganyan na. So, hahabulin natin yung ating breakaway. So, parang meron na tayong breakaway. Yun, si Joel Guillen, pasayaw sa'yo. Uy, Reynolds, dito sa likod. So, si Reven, nakikipagpuno dito kay Sir Rolando. Ayun, sa kanan ng mga si Arnold Garcia. Uy, walang humahabol kay Garcia. Uy, nakalayo si Garcia kagad, ha, sa Negros. Andito. Walang nakakahabol. O yun, umangat na rin si Sunny Grospe sa kaliwa. Tumutugis na. Uy, George Valdez, andito rin doon. Tinatamaan rin. Kahihilig talaga sa bakbakan itong mga... Alam nyo ba kung anong oras natin? Alas 12:30 na. Grabe, ha. Ayun, umangat na si Grospe. Si Sir Roland nandito. Ayun, sa kaliwa, umangat na si Reven. Ayun, umangat na si Reven. Nakatanya na. So, tumutugis na dun sa ako. Meron tayong breakaway. Ang ka-level ni Reven dito si... Pumunta tayo sa mga breakaway. Ito na si Reven Valdez. Kumulagpos na doon sa ating peloton.
Ito si Rebel, tsaka si Sunny Grospe. Mukhang hindi magkategory ito ha. Sa master ito, itong si Sunny Grospe. Si Rebel sa mga senior. O ito si Arnold Garcia. Yan. Medyo kinakapos na rin. Breakaway sa senior to. Si Utanes. Ano? So ito yung ating breakaway sa senior, si Arturo Utanes, yung nakadilaw. Ang breakaway natin sa master ay itong si Warlito Garcia, Jonathan Umibig. Wow, mukhang makakapodium itong si Arturo Utanes ha. Kung hindi siya mahahabulan ng ating mga grupo sa likod. Oo. Hindi yung master, isa lang. Isa lang. So isa lang ito, ang ating breakaway. Okay, so ito yung ating grupo. More or less, 200 meters lang ang lamang ng ating breakaway. So kinain din ng grupo si Rebel. So parimati na itong ating mga senior. Naku, mga kobatik. Kakarimati na itong ating mga senior categories. Hoy, ayun na, nauna si Monday. Mukhang manalo si Utanes ha. Pabili. Ako lang. Nagkarimati yan yung mga master senior. Wala na. Hindi natin nakita. Mali tayo ng diskarte. Dapat pala nauna tayo. Nagkabang tayo sa finish line. O yun. Tapos na yung mga senior. Sumobra sila. Tuloy ha. So tingnan natin kung gano'n nakalayo yung ating tatlong break. Ay, dalawa na break. Okay. Si Jonathan Umipig at saka sino ba yung breakaway natin? Dahil na si Valdez, kumarga ng gasolina. Ayan na, Umipig ha. Ang kanilang speed, 45, 47, mukhang mabilis ha. O mangat na rin si Joel Gillian, no? Ayaw pang bumirada nitong si Taco Taco. Mukhang madadali kaya ni Joel Gillian. Arnold Aquino kay Arnold Garcia dito. Felix, Taco Taco. Walang kasama si Taco Taco eh. Shoutout dito kay Danny Salting. Ayun. Ayun, may pakarera dito. Ito, maghahabol lang tuloy itong si Joel Gillian. Marlboro Tour Legend. Pangasinan. Ang kanyang speed, 45 kilometers per hour. So hahabulin na kaya yung ating dalawang breakaway na si Jonathan Rosario Umipig at si Sir Sinluan. So kano kaya layo ni Sir Umipig dito sa ating second group. So punta natin yung ating breakaway. Backing action tayo. So ito pala yung ating dalawang breakaway. Squad pala ito, Warlito Aquino. Hindi pala si Sir Junjun Benluan. Warlito Aquino and Jonathan Umipig. So nakakalayo sila doon sa second group. Solo second group si Joel Gillian, ang Marlboro Tour Legend. So ang speed ng dalawa to 45 kilometers per hour. So more or less 9 kilometers. So 8 kilometers to the finish line na lang tayo. So kaya pa kaya nila? Maididiin ba kaya nila o mailalayo itong ating kanilang grupo doon sa mga naghahabol sa likod. So last lap na to, no? Ito, Jonathan Umipig nasa likuran, nasa harapan ng si Sir Warlito Aquino. So ang naghahabol sa likod ay si Joel Gillian. Ito ang second group. Naku, medyo lumalapit to ha. Joel Gillian at saka itong si Mr. Sabala yata rin yun ha. So ang lamang na lang ng ating breakaway sa kanila ay 200 meters ha. Mukhang lumalapit. Okay, ito yung ating peloton. Mukhang kumapatay na itong ating peloton. Wala na naman madadaan itong si Dominador Taco Taco ha. O maghahabol pa kaya itong si Taco Taco? Ano, maghahabol pa?
Mahirap yung walang kasama. Oo, Sally Grosper, dito rin, naiiwan dito sa grupo. So talagang mahihirapan ka talagang kumabot. Si Sir Isla, Arnold Garcia itong isa. Ito pa yung dalawa, si... Oh, nakalimutan ko na. Checking group natin, Joel Guillen, Mr. Samara. So ito lang magbabalatan mamaya sa rimatihan. So bago tayo magrimatihan, bago tayo mag-backhands, kailangan siyempre natin i-shoutout si Pastor Doming Salting and Idol Study Salting. Isa sa kanila sponsor dito sa Salting Brothers Cycling Race dito sa San Pablo, Pinaloran, Pangasinan. Ay nagpapasalamat sa mga nag-organize nila ito dahil kung hindi sa kanila ay walang mangyayari na karera. Okay? So, pabalik na tayo sa Barangay San Pablo. So, ito talagang dalawa na ito magkakabanat-banat. Okay, ito na. Warlito and Jonathan Umibig ang magbabanatan. So, last 500 meters to the finish line o 600. Sino kaya sa dalawa na ito? Magkakabigayan kaya ito? O magkakaarimatihan? Mukhang mas bata itong si Jonathan dito kay Sir Warlito. So, yung grupo natin nalana, hindi lang talaga nakadikit. Medyo may kakiputan itong ating ruta pero walang inuuro ang ruta itong ating mga siklista. Kaya sumasaludo tayo dito sa mga nag-organize ng mga palarong ito at nag-i-sponsor. Yung iba, wala pang entry fee ha. Wala nang entry fee, meron pang pakain, meron pang pamirenda, meron pang pagasolina. Shout out sa inyo. Ayun na. Last 400 o 300 meters to the finish line. Sir Warlito nasa harapan. Tutugisin kaya ito ni Jonathan. Susundutan na kaya sa may bandang kaliwa o sa may bandang kanan. Ito na nagpapakiramdaman na 45 kilometers magkakasundutan ba itong dalawang ito o magkakabigayan. Ayan na, last 200 meters to the finish line. Warlito nakaharapan. Jonathan nandito sa may utang likod. Kikikik kaya itong si Jonathan. Mukha yan, nagkakaamuyan sila, nagkakangiti yan. Ayan na, Jonathan umangat sa kaliwa. Umangat din sa kanan itong si Warlito. Mga idolo, last 100 meters to the finish line. Sabay na dating sa finish line. Magtataas ang kamay, magkakarimatihan. Ayan na, Warlito. Si Jonathan ang tumagos sa finish line. Ano nyo ito, no? Ito yung ating third place. Hindi naka-back to back si Joel Guillen, ha? Mga pati. Ma. Ay, malapit na. Yan si Reynolds, tako-tako. Tumagos pa, muntik sa tumagos, ha?